Welcome po ulit sa kusina ni Mareng Majoy. Ang mga sangkap na kailangan natin ay 4 na potatoes, parsley, 3 kutsarang cornstarch, white pepper, at salt. Hugasan lang natin ang patatas at tanggalin ang balat nito. Hatiin lang ang patatas, depende sa inyo kung paano kayo maghati ng patatas dahil pakukuluan lang natin ang patatas at palalambutin. Ilagay na natin ang patatas sa may kaldero at lagyan ng tubig at pakuluan na ito. Hintayin hanggang lumambot ang patatas mga 10 to 12 minutes. Kapag ito'y malambot na, ilagay ito sa bowl at i-smash na. Kapag hindi kaya ng tinidor na i-smash, gamitin nyo yung smasher. Pwede din kayo gumamit ng kutsara pang smash, depende sa inyo basta may smash nyo ang potato. Hati-hatiin lamang ang parsley, pwede rin kayong gumamit ng dry parsley o kaya naman celery. I-mix lang natin ang parsley at ang potato at haluin itong mabuti. At ilagay na rin natin ang puting paminta. At idagdag na rin natin ang asin. Depende sa inyo kung gaano kaalat ang gusto nyo. At haluin mabuti. At ilagay na rin natin ang cornstarch. Huwag nyo munang ilagay lahat yung cornstarch. Dahan-dahan lang. Haluin ito. Kapag okay na siya, dagdagan nyo ulit ng cornstarch. Lagyan nyo na lahat ng cornstarch at saka haluin itong mabuti. Lagay lang tayo ng cornstarch sa chopping board para hindi dumikit ang ating patatas na ginawa. Ilagay na ang patatas at i-roll ito hanggang maging flat.
I-cut lang natin siya ng rectangle. Tapos, pwede na natin siyang i-cut ng maliliit. At pwede na siyang prituhin. Ilagay lang ang frying pan, pakuluin ang mantika. Pag kumulo na ang mantika, ilagay na natin ang patatas. Pag medyo nag-brown na siya, luto na siya. Mas maganda pag medyo brown siya para medyo crispy. Then, ilagay na natin din yung iba. Lutuin na natin yung iba. And tada! Ito na ang ating potato stick. Enjoy!